March without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow. Good afternoon, guys! Hapon na, patayin ko muna yung air fryer. On the way home, tinawagan ko si Kuya na isa lang niya sa air fryer yung aming dinner tonight. Mag-chicken, ano lang kami, chicken tender wraps. So, yan ang dinner namin. Ngayon pa lang tayo nagbukas ng vlog. I-haul ko lang sa'yo, nag-grocery ako ng very, very light. Alam nyo ba ngayon, parang grocery sa Coast, halos wala ng cashier. Ikaw na talaga ang gagawa ng lahat. So, meron ako ditong 3 bags na hindi lahat sa Coast. Hindi lahat sa Coast. Meron akong binili rin kasi sa Woolies. Unahin ko muna eto. Pumunta ako sa Woolies kasi may pinick up ako sa Big W. Eto yung nakita ko kasi ito ni Jan sa sa Facebook ata na sabi niya maganda tong plate. Pinakita niya sa akin tapos nakita ko sa Big W. So in order ko to 2 weeks ago bago pa ako mag-Sydney. Tapos nung nasa Sydney ako tinawagan ako na kung kailan ko raw to pipick up. And so today ko siya na pick up. Ito yung plate guys na parang pang Johnny Boy. Pang Johnny Boy na plates. Yung niya lang, yung kanyang design, hindi yung plato-plato talaga. Nagustuhan niya to, nakita ko talagang sabi niya, this is nice. So, sinerch ko. And meron sa Big W. Ito guys, akala ko malaki, hindi naman pala ganun kalaki. But, pwede na to sa lobster ni Jan. Ayan. Pero hindi ito yung lobster ng South Australia, yung rock lobster, hindi. Mayroon kasing dalawang malaking, yung galamay. Yung sa red lobster na kinakatch ni Jan, malilit lang yung galamay. Nakita nyo naman yun, di ba? Eto meron. So, kinuha ko yan. And, ito na lang kaya regalo ko sa Christmas kay Johnny Boy, no? Ito na lang. Wala pala dito si Jan. Kanina pa, bago pa ako umalis na si Jan. Pumunta ulit siya doon sa bahay ng friend niya, yung namatay niyang friend. Kasi tinutulungan nila nga yung family, like yung asawa. Mayroon siyang pinagawa atang shed na maliit. So, si Jan, tsaka yung friend ni Jan ang nagtutulungan gumawa ng maliit na shed para istakan nila ng wood. Alam niyo yung malit namin, parang yung malit namin na shed dito na tinatambakan ng mga wood pag winter. So yun, ginagawa nila. Kasi kung maalala nyo, nag-cut sila ng mga mga kahoy. Madami raw silang kinat, so walang paglalagyan. So gagawa silang maliit na shed. So ginagawa na nila, kanina lang. Tapos tumawag si Jan, tinanong niya ako kung anong dinner. Tapos kung ready na, sabi ko hindi, nasa town. So sabi niya, it's okay ma, kainin ko na lang yung dinner ko pagdating ko, pag uwi. Hala, bakit dalawa? Hala, dalawa ang in-order ko nito. Dalawa yung na-order ko. Pareho lang sila guys. Ayan, maliliit. Ipalagay ko na lang to sa shed. Ayan, maliit na, para siyang, ano ba tawag dito? Hindi siya plate. Ayan. So, may lobster, may crab, and may isda. Ayan. And, octopus. Ayan. Mga nakakahuli rin si Jan ng octopus, guys. Kaso, hindi lang ako marunong magluto ng octopus kasi ang laki niya. So, hopefully one day matry kong magluto ng octopus kasi masarap ang octopus, guys. Yung galamay ba, mahal din yun sa restro pag ino-order. So, yeah, eto siya, guys. So, dalawang set ang nakuha ko nito. Ang set yung nakuha natin na ganito. Kanino ko kaya ipamigay yung isa? Or we'll ask Jan.
Basta ayan, meron tayong dalawang set nito. Nagandang kasi siya. Akala ko nga malalaki, hindi naman pala. Sa Big W guys, kung interesado kayo. Wow. May code ba ako? Joke. May code. So ayan. Itago ko muna to. Siguro ito na lang ang ano ko kay Jan. Pa-birthday or Christmas. Mag-birthday na si Jan. Oh my God. Tapos si Holly yung concert niya, not this coming Saturday, the next Saturday. Ang bilis, di ba? Patapos na ang dancing ni Holly. Kasi eto na yung end of the year na ano nila. Na dance what? Where's her concert at? Theater. So not Adelaide. No, not Adelaide. So is it Saturday? Yeah, Saturday. Not this coming Saturday. Next Saturday. It's Yeah, not. So It's, me and Dad can't come. why? Because they got gold. Yeah, I know that, yeah. Auntie Mel will come. Base Auntie Mel kasi sinabihan ko na siya, tapos minark niya na yung calendar niya, and nabilang ko na siya ng ticket. So, ilagay ko muna to doon sa aking tindahan. Alright. So, unahin ko to. Ito from Coles, chicken. From Coles. Wala yung Charisma. Charisma ba yung brand ng potatoes? Yun ang kinukuha ko. So, meron tayong washed potatoes this time. And ito from Coles. So, popcorn. Cheetos. Si Sak gusto niya to. Ito yung San Remo na pang lasagna. So, baka mag-lasagna ako bukas. Ayan yung pasta sauce. Italian herbs. And kumuha ng thick and cream. And Japanese mayo. Carrots. What you call this? Cucumber. And baby cucumber kasi binabaon niya ng mga bata. And di ba naubusan ako ng frozen bag? Or freezer bags. Ayan. Wrap. Soft white. And then, meron din ako yung soft wholemeal na wraps. You know you're still gonna cook the other ones. What other one? This one? That one is not cooked yet? No. Alright. Gypsy. I'm just gonna finish this one, kuya. And garlic. Etong garlic, isa lang yung kinuha ko. Kasi nasisira siya, guys. So, isa lang munang kinuha ko. It's hot. You know it's hot. No, I just Chicken na drumstick. Baka mag-fried chicken ako or yung parang inasal na, yung parang inasal na grilled. Ibabad. We'll see. And another course. Hindi muna ako bumili ng Yakult kasi may Yakult pa dito. Pag naubos na nila. Kasi 4 times a week naman ako pupunta ng town. So, anytime pwede tayong kumuha. So, another popcorn. Ito yung baby jam lettuce. And yung aking favorite na, ito yung maliit na bell pepper na may cream cheese. Cheer. Yung slice. Blueberries. May blueberries pa ata ako dyan. Di ba bumili ako nung isang araw? Mayroon pang tirata. Blueberries, 3 kinuha ko. Ay, nahulog yung isa. Then, eto guys, yung bula na creme fresh. Ayan. Sobrang sarap niya. Para siyang lighter ng sour cream. Yun ang lasa niya. Masarap siya. Soft siya compared dun sa sour cream. Pero yung lasa niya, magkahawig pero mas masarap. Kasi yung sour cream, medyo sourness. Medyo sour siya. Ito masarap. Very, very, very light. Very light. Very nice ng lasa niya para sa akin. And ang sarap niyang i-dip sa chips. Kung maalala niyo, bumili tayo nung nakaraan. O, diba? Evidence. Wala na itong lamang, guys. Ayan. Si Sak na gusto niya rin tong i-dip sa crackers. Masarap siya. So, magiging ano na rin to kasama sa aking grocery. So, every time mag-grocery ako, kukuha ko nito kasi masarap siya. Masarap siya, guys, sa crackers, sa chips. Ay, nako. So, kumuha ko ng dalawa. Kumuha ko ng dalawa sa Coles. And dalawang strawberries. And ito yung aking
butter Western Star. Kasi si Jenny pa naman yung butter niya, diba? And Devondale na 3 cheese blend. And yung favorite ni Jan na mousse, na chocolate mousse. Rachel's house? Rochelle's house pala. Baker's Delight. Eto, tinapay. Wala na sila guys na ano. Isa na lang yung croissant. Kasi hapon na ako nakapunta. When did you do these? Are these bad or bad? What? No, I'm gonna make a new one. Can you put it away please na? Ayan, 4 na ano. Dalawa pala. Wala na sila yung regular na kinukuha kong bread. Meron lang sila yung white. And yung ano, whole grain. Ano? Smells good. Huh? Smells good. Smells These good? strawberries look better. Yeah, because it's fresh. Okay. And eto yung sa Coles pala to. Etong isa sa Coles to, eto yung bag, yung garbage bag. Request yan ni Johnny Boy. And eto Coles din to, yung cinnamon donut, si Holy May. Eto sa Woolies to guys. So pumunta ako sa Woolies. Eto, itry nila to. Etong tasty na twist. Sa healthy option to guys. Ayan. And yung mga bata nag-request ng ano, spray net. So this one is from Big W kasi nga di ba may pinikap ako. So ayan, binilahan ko na rin sila. Ito yung VO5. And kasi guys, nag-blow dry ulit ako. Feel ko talagang gamitin ngayon yung aking Dyson. So ayan. Ngayon, bumili ako ng spray, dry shampoo, kasi paubos na yung dry shampoo ko. So, meron ako dito yung Got to Be. Ito yung extra fresh dry shampoo. Instant fresh up. So, meron tayong green. Siyempre, kinuha ko yung isang kulay. Dalawa kasi sila. So, ito naman dry shampoo, extra volume dry shampoo. Got to Be din. So, dalawa yung kinuha natin. Magkaiba lang yung kulay. Pero volume yung isa. Extra volume. And, kumuha ako sa Woolies ng isang, kasi baka sabi ko wala sa Coles. Kumuha rin ako sa Woolies ng creme fresh. And, eto sa Woolies, etong salami sticks. Ipapatry ko sa kanila kung gusto nilang magbaon na ganito. And, eto Primo yung brand niya. Salami stick din. Bakit dalawa? Yung isa cheese flavor, yung isa mild salami. Yung isa cheese. And, i-try ko to guys na ano, Swarovski cup. Hindi ko alam kung paano i-pronounce guys. Basta, ayan. Push up volume hairspray. So, i-try ko lang yan. And, kumuha akong raspberry kasi laging wala to sa Coles. Tatlong kinuha ko kasi yan ang gusto ni Kuyang biscuits. So, yan yung aming grocery today. Meron pa kasi akong veggies. Pero mag-grocery ako sa Asian store kasi every Wednesday ata yung vegetables nila. So, yun lang naman. And, ano pa ba? Yeah. So, ayan, meron pa ako ditong, ano, blueberries and strawberries. Kunti na lang pala. Ito na lang. So, tamang-tama. Meron tayong pampalit. So, i-put away ko lang to. Kuya, you can continue cooking. Pinapatay ko muna kay Kuya yung ano, yung tawag na yung air fry kasi excited na ako dito guys. And nung gumawa pala ako ng ano, ng yung press on na ham and cheese. Tapos yung sriracha na yung Japanese mayo. And eto, ay, the best. Kaya baka, yeah, basta favorite ko na siya. And yung ating, ano, yung caviar from Coles, hindi ko pa siya natatry. Yun ang nakalimutan ko pala, yung biscuit na manipis, yung wafer. Yun ang nakalimutan ko sa Coles na kunin. Pero, hindi pa naman ako nagmamadaling kainin yung ating, ano, nagpa-flash rin naman yung aking battery, yung caviar, kasi nga, hesitant akong itry, kasi nga yung natikman ko ay masarap siya and real siya. So, hindi ko alam kung, ano to, kasi sobrang mura niya, diba? $7 lang or 6 something. Basta, okay, yeah, you can push. Okay. Alright, okay. Gawan ko na sila ng, ano, dinner. I-put away ko lang muna to. And this one, Daddy needs this. Ay, kuha rin pala ako ng patis. Ayan. So, sa Wednesday, siguro ako doon sa Asian store. Wala na akong patis. Okay.
Come on, help me na. Please. Ayan pa yung ating caviar, oh. Hindi pa natin na try. This one, i-marinate ko ito bukas. And lagay na pala ako ng nails. Yung press-on kaso natanggal. Natanggal yung isa. Kasi nung nag-apply ako nito, naglagay din ako ng oil. Yung cuticle oil. Tapos hindi ko siya ni-rinse. Inano ko siya, pinunasan ko lang. Siguro yung glue, hindi ganun katiban. Yung isang nails, nasa bag ko. Yung isa, hindi ko alam kung nasa. So, siguro lagyan ko na lang siyang different na nails. Ayan, ang ganda pa naman yun. Hindi ko alam kung makikita nyo. Ang ganda sana, oh. Ay, hindi nyo makita. Ayan. Sana mahanap ko sa sasakyan. Hindi ko alam kung saan siya natanggal. So, yan lang. Napakita ko lang sa inyo. Nauna na si Kuya. Ayan, kumakain na siya doon. Nandito na yun si John. So, ito yung itsura ng aming chicken tender wrap. And naglagay rin tayo nitong ating bagong favorite na creme fraiche. Masarap siya, guys. And naglagay akong aioli, mayo, tapos eto yung creme fraiche. And yeah, si Sak gusto niya may ano daw. Thank you, Mom. You're welcome. Ayan yung kay Sak, minamadali niya na. May chili sauce sa kanya. In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Tapos na silang kumain. Ako, ito yung kinakain ko. And kukuha ko ng chicken. Di ba may chicken tayo? So, yan yung dinner ko ngayon. Ang sarap. Ito yung Barossa bark, salt and pepper. So, CD pa to, guys. So, ayan. Sarap. What sauce? Mayo? Here. Si Kuya, kumakain pa din pala siya. Pero chicken na lang. So, yun na yung vlog natin. Yun lang yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Si Holly, sa Saturday, meron siyang, Spicy. tawag nun? Practice. Kasi nga, in 2 weeks, mag-ano na sila, magko-concert. So yun na, guys. Ayan yung buhok ko. Feel na feel ko talaga yung buhok ko. And closer look sa aking nails. Natanggal lang yung isa, guys. Ay, dalawa. Isa sa kabila and isa dito. Pero yan yung kanyang itsura. And wala akong linagay na cushion. Ano lang yan kaya? Tingnan nyo, wala yan. Ano lang yan? Yung skincare lang natin. So yun na, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Nakatingin sa skin. Bye! Magliligpit pa ako dito. Yung mga pinagkainan na lang naman. Night, guys! In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling